Around the world na yan. Madaling gawin pero mahirap i-actual, no? Madaling panuorin, mahirap i-actual sa YouTube. Finish ako din dito. Ha? Finish Pagka nagkamali yan, ha? Ito na yan, okay? Baka mo na yun sa kabila. Yung dalawa. Sakso. Yung laki nakapagkalas sa sakso. Itong wall mo na ito, masikip masyado itong Barb. Yung iba kasi, dahil manipis lang. Ito yung wall model eh. Sabihin, may mas bago pa dyan na nasisira talaga, no? Naku, swerte mo pa nga dito eh. Tagal na, no? Hindi, wala lang sira nung sa isa. Ilaw.
Ito. Bago to. Bigla lang nga yung mandar. Kainin nga na tayo. Ganun lang kaya tayo. Ito. Kainin nga na tayo kung natanggal na yun. Tubig. Gusto nyo yun, men? Para makahinga kayo. Ito. Ito muna. Okay. Okay, dito muna. Ito muna. Lalakpakan na, no? Saan yung glue gun? Ang bara. Boss. Parang matibay yun eh. Yung panig mo, dalawa yung paligpit. Matibay yung panig niya. Yung labas ngayon. Wala na. Ito yung mga matitibay na panig. Dalawa pa yung panig. Ano ba magandang binintibig na ganyan? Pare-pareho na sila. Walang ma-recommenda. Iisang kanlangan, ha? Pareho lang yung sira. Pandidikit lugan. Okay. Mas ano to kaysa dun sa yung pandikit na ano. Yung mighty band. Pangit yun. Mababasa. At saka yung ano. Pangit yung kanyang ano. Mas gusto ko itong gamitin. Mas tested na namin ito eh. Yung iba hindi. Hindi sila rin. May pandikit na rin. Pero ako ayaw ko na. Ito maganda talaga. Wala talagang kalasa. Kasi mainitan, no? Kahit mainit, hindi naman ito mainit na mainit. Hindi naman Marami lang, ilang talo lang to. Live lang naman to eh. Bakit niya yung kaya ginagawa ng ilaw? Nakawit na kabit niya. Ang lakas ka mo. Malugan o. Pagtang mo, boy. At babalik natin yan. Hindi naman tayo palitan. Huwag pa naman, mas maganda yung original ng ilaw. Ang ilaw niya, yan na mismo. Hindi, ito po. Yan nandun. Yung cover, o. Yun ang napapalaki yung ilaw, ano. Yan yung nagpapakalat kasi pagka ito yung may mga bilog-bilog. Dahil doon yun, diretso yung ilaw. Diyan din sa... Ang lalaglag. Hindi na. Pagka...
boss. Power. Hold up. Hold up. Hold up. Parang hindi, no? Kaya parang PCL, no? Oh, flex yan, flex. Hold up. Meron naman, sir. Meron po. Meron na? Yes. Bakit pag siya nasira, sir? Yes, sir. Ganyan din, meron ganyan nga. Naliwanag na siyang ganyan, walang nalabas. Ay, paano niya? Delivery natin yan. Tirahin niyo. Akala ko walang power. Hindi may power. Ayan na, ayaw magkuha. Walang picture. Sira po yung panel ng isa. Ito po ang model niya. Yeah, may sisot. Yes. Okay. Kaya paano yun? Ayos.
Binabalik na po nila. Siya pa lang ipapasok. Alcohol. Ayun, alcohol. Yung model niya. Hello, kailangan mo na.
tumaas yung heartbeat sa ultrasound. Ito po, sobra po na itong fragile. Si Marites daw, si Marites. Ha? Ay, yun pala. Yun ang ibig sabihin ng Marites. Oo, si Marites. Yan alam mo ba si Marites? Ako si Marites. Boss, baka kilala mo si Marites? Eh no, nami-mention na po si Marites. Mic test. Okay, check view. Uy, speaker. Ba, magaling. Kalmado lang yung isip. Kalmado lang. Yo. Pala kuya, dinala ko yung ano. Kaya lagi na lang kayo. Lalo pa rin ganyan, kailangan po talaga ganyan. Hirapan pa hindi po. Kailangan wala. Pero may tao naman pala. Pero nalabas. Napakamahal pa naman yung pagbilang ng bago. Pero na lang muna. Hindi naman namin mahal pa yung bigyan ng paano kasi napamahirap maghanap at pala mahal.
Mura muna natin. Napapanood YouTube. Pero wala, yun ang wala. Mura natin siya, bago na. Smart TV ba? Yeah? Smart, oh. Tayo mo na ito, ah. Okay. Dapat ko lang before and after ako hindi mo ano. Prepare. Ngayon lang kami nag-try ng ganyan eh. Kasi wala naman eh. Oh, yun na uso ngayon eh. Diyan kayo self-service. Hindi, dati naman malakas yung mga ganyan eh. Meron na.